po sa Delicious TV. Ngayon naman po ang gagawin ko ang fruit carving ng watermelon. So hindi naman po ako ganun kagaling para ipakita ang skill ko sa pagka-carving. So gusto ko lang po i-share kung ano ang aking nalalaman. So let's go guys, simulan na po natin. So una guys, bibilugan ko muna siya sa ibabaw para makuha natin ang pinaka main at maayos natin ang petals niya dun sa ibabaw ng watermelon. So kinukortihan ko muna siya ng pabilog. So umpisahan ko na ngayon siya guys, lagyan ng pinaka petals niya sa ibabaw, pinaka base ng ating flower. So next naman na gagawin ko guys ang second layer ng flower, ang limang petals niya paikot. So paulit-ulit lang siya hanggang sa matapos natin guys. Ganyan lang ang pinaka second layer ng ating base ng flower. So third naman guys, uulitin lang natin ang limang petals. Kukunin natin siya ulit para makuha natin ang pinaka design niya. So ngayon naman guys, lalagyan natin ulit ng petals ang pagitna ng ating limang ginawang flower para makuha natin ang pinaka design niya guys. So ganun lang, paulit-ulit po ulit. So ayan guys, tapos na ang ating third layer ng petals ng flower. So ulitin lang natin ang ginawa natin tulad ng first layer. So ayan, almost done na. Lagyan ko na lang ng design sa gilid para matapos na ang ating flower guys. So, done ang ating watermelon carving. So, thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.